Ayun guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ngayon araw po ay umaga. Ayan, kagigising lang po ng mga bata. Ayan guys, wala naman pong pasok si Rona. Ayan guys, ito pong dumating na parcel ay kay Papa po. Ma. Hindi yan sa'yo, kay Lolo yan. Ito po yung in-order na power. So ngayon po ay dadalhin ko po ito doon para ma-assemble. Ha? Ako. Alis dyan, hindi nga yan sa'yo. Kay Lolo yan, kay Lolo. Alis. Huwag mong ganyan ito. Oh, baka may mabali dyan. Ha? Oh, alis na. Mamaya na. Sige na. Mamaya na. Huwag mong tanggalin. Ayan guys, at nandito nga po sa Ate Jen. Pinagwawalis ko po dito sa harapan. At syempre, maghahatid po ako ng parcel kay Papa. Ha? Pag nga, at si ate mo yung naandun. Ayun guys, dun po natulog si Dagay. Papaunin ko na rin po. Hindi pwede. Oh, bagong gising si Dagay. Nagkape ka na? Di pa? Kasig ba yung pusa, oh? Oh, tinitingnan yung paa mo, ng pusa. Madidi nga dyan sa aso. Ha? Madidi. Nadidi sa aso? Ah, si Papa, andiyan yung power zone niya ay. Ano nga? Ha? Masarayot, nagatong na daw yung sa lunes. Kasama si Jason, nagbahog na kaya ng baboy si Jason. Ano na, papa mo nagbago. Ay, dadaanan ko na lang pa, iinumin kung ano. Nasaan na baga nilagay nila rin power zone? Nandun yata. Titingnan ko, baka hindi power zone yun ay. Nagatong ba yung sa lunes ay? Hindi ko pa nabuklat yun. Ano, nakarga mo na Dagay. Gising, kargay mo na. Ayun. Anak daw ni Balot. Hindi pa daw niya nakakarga. Maganda naman ang tulay niyo nanay na ano, nalambayog. Ha? O, paano ka makakatulay niyan Dagay, o? Kaya mo magtulay dito? Ha? O, saan matulay? Saan? Ano? May gayan uwat din, hindi nakakatong doon. Nadidiyan sa lusa. Oo, inagayan. Kaya akong litukod. Hindi si Dagay kaya kainan. Ganyan sa kapila si Dagay na daan. Nalikaw. Bakit baga nanay isiniko ninyo yung daan? Yung tulay. Diyan sa may space bala dito. Dito yung, dito daw agaw sa aming tagoy. Dito, tuloy na dito. Uwa kain. Pag na kaya hindi pa. Dalawa pa kayo pag nabali yan. Yeah. Klaseng tulay ito. Lahat pala Dagay, pag mapunta ka dito, may tungkod ka. At may ibang tungkod ka. May tungkod ako, may tungkod. Dito nga daw si Bibi o. Tagoy, o gasing. Si Tagoy yung kakargahin tagoy Dagay. Tagoy. Ay! Ang tagoy-tagoy na yan. Ang gatang lamok. Tagoy-tagoy o. Kala ko nabenta na yung bike. Ha? Bukasan daw yan. Ano yung kukulamin si Tutoy? Ay, si Tutoy. Katin ni Tutoy o. Tawa o, tawa. Tawa. Ay, punta yung kay Ili. Si Ili. Ay, punta yung Dagay kay Ili. Kaya ilig sa kalama kayo, sa kalama kakaili. Matukay ang avocado. Kaya Abukado, wala akong bunga nga yung abukado. ili. Ayan kay ili. Kargay mo na. Ay, naku, ganun ko. Ang balot. Oh, pwede ka na mag-asawa. Ayan. Marunong ka kumargaw.
Sino yan? Ibaan niya ang amoy. Ano? Iba na mo eh. Ang amoy. Tayo naman, kaya tayo, kaya dagay mo na yan. Oo, ayun. Ayot. Ang alin. Makay mo daw. Makay mo na daw. Bigat niya. Ito. Ayun. Ang kwarp nanay. Ayun. Eh, tapupupusa na doon sa buhok. Likot. Ayun ang ano. ganyan. Ganito pala yung kataas. Hindi na inabot ng baha. Ganyang kataas. Nanay, oh. Nanay pala yung powers, oh. Dalay mo na. Magaan lang yan. Ano ito, Larry? Pinahanginan mo? Ha? Pinahanginan mo ito? Nilipanan lang daw. Nilipanan. Ipan lang. Vulcanize? Daw. Ah, butas ng interior ay. Ganda na. Tingnan ko, wala may interior yan. Ay, Walang planggana na lang dyan dagay. tabla na. Tablan. Gawa yan ng ano. Pag napintara siya. Pinturan. Pag Wala ano, na rin dito yun. Maganda yan. Mabili ng pintura. Alam may bago. Salamin. Nanapay na. wala na yung salamin na isa kasi nawala. Gawa yung salamin dun yung tok mo. Wala din. Kaya nga tinatakluban ko yung motor ko ay baka mawala rin yung salamin. Yung bahay ninyo. Wala. Bubuhatin yun. Bubuhatin. Balik mo dito, dali mo yung charger. Pag na-big dog discharge yan, madaling malubat yan pag naubos ang karga. Alin. Sa mga sasakyan. Sa puwit. Yan, kakalansahin ko lahat yan. Kakalansi. Bibinta na daw dagay. Kakalansi. Sa ilalim, alam ko makalawang yan. Tamo sa ilalim yan. Lahat, pag tinanag ka yan, tamat, liko-liko na yung ano na. Hindi na alam ni Tito mo kung saan na ilalagay. Hindi na alam yan. Kung saan na. Kung saan na yan. Uy, nanay. Sabi na sinira pala ng matanda ay. Ano na pala yan? Palibhasa, kinain na ng kalawang. Kaya nga kakalansahin ko yan. Dapat talaga ay mabilihan. Bakal siguro ang kailangan niya, ang papalitan. Oh. Welding lahat yan. Wildingin. Hindi, bakal. Pag bili kayo ng bakal na tubo. Tubong bakal, babalikuin pa yan. Oh. Ano, gawain ng kalawang. Kakalansahin ko muna yan. Aalisin ko yung ano. Dapat alisin. Dadanin ko dun sa weldingan. Bibili ng tubo. Budget ka dito mga 5,000. By 3. Tatlo lang. Pag naman di boy, grabe naman. Di mo naman alam na ang presyo ng ano, papawilding pa. Oh. Abe, pang bakal. Bakal. Ay, mga tornilyo pa Ay niyan. ka pa yun dun. Sa dulo. Dulo agarahe. Mga 10,000 Mamaya. Ano yan? Itcha natin dun. Doon siya. Yung battery naman yung walang problema ang battery niyan. Nasa ang battery niya. Ano, dalawa pa ang battery niyan. Di ba anak yung napatukan ito? Laro sa ilalim. Ano nga yan, kalawang yun na. Kinain na ng kalawang dun sa bahay. Preno. Kailangan makabili ng ganyang kahabang extension. Wala na yan. Ano extension? Nakunan. Puro Sa shopping na yun. Wala yun. Nais yun. Issue. Ano yan? Ito nanay, pasanin mo na ito. Yun. Napapasan din ako madanay. Daw. Hindi namin iikot. May mga bakal pa yan. Bakal. May mga tornilyo siguro yan. Oo, may mga kalantog ay. Doon sa ano, kasina. Sa loob. Ayun guys, at wala pa po si Papa, nasa ulingan pa daw po. Kaya yung
power so niya ay hindi pa mag assemble. Mabalik ka mga manok. Ha? Mabalik ka. Oo, bakit? Dito ka lang? Kamok-kamok doon. Gamot na. Yung isa lang siya kayang binuga. Panggabi. Bakit dito ka mauli matulog? Ay di hindi ka mauwi ngayon sa bahay. Hindi ka maligo. Wala kang dalang damit. Bawal maligo. Biyernes ngayon. Bawal maligo baga pag biyernes. Martes. Sakit na nga ako. Ayun pa. Sabado, bukas. Ay dinuturo baga sa akin si Nana Arceli na manggagamot. Magaling daw yun. Doon sa Alayaw. Hindi ko nga kilala yun. Doon daw siya nagpagamot ay. Lang magagamot. Ha? Kilala na doon. Kaya nga malayo nga sa Alayaw pa. Pag maano tayo, pag may panggasolin ng marami. Titisting natin. Yung ganito ko masakit pag nataas dun. Yan. Dito. Ay, pag nahakbang niya sa hagdan. Mataas ay. Mataas. Yun ay pag tuwing biyernes lang daw pwede magpagamot dun ay. Martes at biyernes. Kaya nga bawal nga magbigo nga yan ng Biyernes, Martes. Kaya ngayon Biyernes bawal yan. Dala mo na lang ng damit yan. Dadalhan ko mamaya. Dala mo na lang ng damit. Ha? Mataki. Ayan na. Wala kaming panggastos. Pag bibili ang manok na. Mataki. Ano mo dun sa ano, mataki lang yung manok ko. Dadala ko nga kaya maaga pa yung siguro mamaya. Dadalhin yung manok sa mataki. Nangakang pang. Magkano ba ang pagbenta niya yung manok? 1,000 pag tumawad, dali gagawin na lang ng 8. 1,000. Pag tumawad, dali 8 na lang. Mabenta yan. O ay kung sabihin ni Papa doon ay 500 na lang yan. Ay mabilis yun. Ay di makakauwi agad. Konan dapat. Kasi wala kami pangbibili namin itong ulam, pangkapi. Agatin na 300 lang. Hindi. Pababa na. Ay 200 na lang. Karamihin ko na lang yan. Kuhay mo ulit doon. Ano kayo? Mahahakot ng lupa. Saan kayo nakuha ng lupa? Mamaya, pag dumating si Jason, masaka kasama yan si Jason, ang may nalitin ay Anong oras baga madating si Papa? alas 2. Nadali, ano nga rin ay, yung manok. Nakit ko yung magot at dadalhin sa mataki. Kaya una, alas Eh di mamaya na. Alas 2 daw, habi ni Papa Gulo. At i-deliver nga, ano nga yung manok na ay, wala kang pang-deliver namin na ano. Mas ulan, wala. Sinanto na lang na kami kagabi. Makuha na lang uli ng gulay Kaya yun. nga, pagbibili ng Anong dagay tayo na muna sa bahay. Bumalik ka na lang mamaya. hapon. Ayun guys, dahil nga po nagbili po ako ng buraw. Ayan, ito po ang ulam namin. Pipirituhin ko na lang po. Marunong ka magpirito ito dyan? Hindi. Hindi ka marunong? Saan ito lalagay? Diyan na. Ay, lagay mo sa... Dito. Nakalaka naman ito. Laklak eh. Ha? Laklak na naman ito. Oh, ito. Lagay mo dyan. Salin mo. Malaki ang isda. 200. Isda. Pero na, maligo kayo ha. Ano yan? kami nang mabili. Anong gagawin ko dyan sa alkansya? Ha? Salamin na ano? Anong salamin yan? Tagalin mo! Eh, di ba may salamin ka na? O bakit butas na yung alkansya mo yan? Ha? Bili nga daw sa salamin. Aba, hindi ako pwedeng parangkas ng marami. Mamaya magiwang-giwang ka dyan. Highway pati dyan, ha? Ayun na lang. Sige, kami na lang. Yan guys, mamaya po, kakain tanghalian. Mapunta pa ako sa kabilang bahay. Naglilinis po ako. Mga bata naman po ay kasama natin dyan, kaya may kasama po yung mga bata. Ang hirap pong pumunta sa kabilang bahay. Sasama ko sana yung mga bata, wala naman pong sasakyan. Saka isa pong masahe pa papunta doon. Alam nyo naman po nakamotor lang ako. Saka mapagod pag pabalik-balik. Kaya yan, kung sino po yung makakasama ko, sigurahon. Naglilinis po ako sa kabilang bahay mamaya. Yan, nakapagsaing naman na po guys. Ang alin?
Ah, yung pabiling salamin mo. Dinukot mo na yung alkansya mo. Ha? Magkano? Magkano lang? Magkano lang? Pambiling salamin, dinukot ng alkansya ni ano. At yung ligpit mo nga ito, lagay mo nga ito doon sa kusina. Oh. Eh, wala ka na pala dagay Milo. Wala ka ng gatas. Oh. Wala ka ng timplahin. Hindi mo na Saka na lang bumili. Pag may pira. Ba't ang lakas ng ugong ng electric pan? Yeah, mga nakasalamin na. No? Patingin nga ron ah. Dora. Si Dora. Maganda rin bagay sa iyo. Oh. Yan ay maganda yan pag nagbabiyahe. Hindi ka masasalpukan ng hayop-hayop pag nagmumotor. Ako nga minsan napupuwingan yung alikabok, minsan yung hayop-hayop na ano, lalo na paghapon na mga nasalpok ang mga hayop-hayop sa mata.